Happy Monday! Happy holiday! It's Adelaide Cup today. This is Tita Manay. Give it to Tita Manay. Go. Text ako. Sabi ko nga sa'yo. Na-open pala yung Random Mall at saka Harbour Town. Holiday ngayon guys. Ina-expect ko close lahat. Kasi kapag holiday, close talaga lagi. Yung mga shops. But nag-chat GPT ako para lang i-check kung anong mga open ba. Baka may mga magawa tayo today. Open daw ang Randall Mall, Harbour Town, Meyer Center sa Adelaide. So, yan yung sa city. And then, yung ibang mga major shops, mga major grocery shops, Coles and Woolies, some are open. So, not everything is closed. Si Dan kasi nag-grocery na kahapon eh. Kahapon ba siya nag-grocery? Hindi. The other day, nag-grocery na siya. Nung nag-Windy Point tayo, nag-grocery na siya. Kasi nga, close daw yung mga shops. So, grocery-wise, we're good. But, wala lang. Kasi parang ang haba ng araw kung wala tayong gagawin. Nag-extend pa naman tong ating mga bisita. Ngayon sana yan sila uwi. Bukas na lang. You finish? So, magluluto ako ng itlog. I-air fry ko lang yung longganisa yung nabili natin sa Costco. And then, our request is ating langgit. May ano ba yan si Holly preference sa itlog? What do you want for your egg? Runny or cook? Runny or well done? Runny? So, runny na lahat. Yeah. Happy day. Happy day. Wala pa yung mga kapatid mo. That's good. Patulugin lang sila ng patulugin kasi baka... Ano, gusto mo bang mag-ano? Oh, yeah. Ano ba yung onions dito? Ito ba? Ano onions? Red? At may ito. Natin yung pink. Baka may onion dun sa fridge. Oh, lako. That's alright. Maganda lang kapag malaki yung space mo lalagyan. Yeah. Dito ba? Sa drawer? Ah, yeah. Sinagano pa din? Wala, gising na yun eh. Naka-alarm nga kami. Nag-on yung alarm ko 7. Kasi Monday. Tapos sila nag-alarm 7:20 ata yun. Ah, kasi Yeah, kasi school. Yeah, Monday. Bebot, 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 bebot. ah, dito. Nakabili na rin. Din. Do you want bacon? Yeah, sige. How many eggs do you want, my love? Hey. Oh, Randall Mall and Harbour Town is open today. Yeah. Yan ako ba lang? Yeah, no, Randall Mall pa. Malapit lang. We can take the girls if you want. Or up to you. Are the boys coming? Yeah. Sige, si Ella at saka si Emily. How about hindi? Do you want me to take it, Didi? No. Din. Sama din. Maglalagay na naman yung pag-ano. I can. Like, she will just sleep in the pram, really. But we will have the pram. You sure? Thank you, wala. Okay. Yung gusto niyang yung nagpapapili 2, 4. Hello, girl. I'll take one of this. Oh, we still can go. Wala na nabili ako. Do you want me to air fry your bacon? Yeah. Buti na lang, may rice pa tayo. Punong-puno pa yung rice natin eh. This is a lot of eggs, guys. Baby! You got mosquito bites again. Are you okay? My love. Ay, ang bango. We'll find out guys that We'll worry about it? Okay, sige.
Sige, pwede tayo magtagal. Hindi na daw tayo pupunta doon. Hindi na siya. So we don't have to be home at 3:30? Okay. Thank you na lang. I love you the best. Mabaho. Ano kailangan mo? Ngayon na lang, pagluto na yun siguro. Para isahan mo. Pinakita ni Dan sa akin. Brekkie. Corn beef. Itlog. Danggit. Longganisa. 3 na lang natira. Suka. Pero Arlo's having wraps and Isla's having toast. Napakagaling. Yep. Oh, happy day! Alright. Yeah. Gusto ko sana magkamay. Kaya lang, may susubuan akong di. I'll give you some food. And not breakfast, Mama. Why? This is not dinner. This is breakfast. Oh, si Dan may ano pala, bacon and eggs. I'll give you this, D. Kakain si Din itong corned beef. There's corned beef, babe, if you want. Wait sa D. How's your toast, princess? Yummy. Mine is in. Yummy, yummy, buddy. Yeah, I'm a muddy. Here, Didi. You want egg white ate? Mom, do you want me? Yummy! Yum, yum! Masarap kumain yung ano. Yeah. I'm in the muddy. With suka. And then Ay, ito na pakain ko. Mom, there's a bubble. Rice at corned beef. Wow. Kabilaan na ng subo kay Di. Garaan di. Egg is yummy. So, are the boys coming or not anymore? Oh, no. Okay. I'm gonna take D for sure because she's the hardest and yeah, the pram. We can use the pram. She will just sleep in the pram anyway. But I'm thinking, do you guys wanna come with us? Girls? You stay with Daddy because it's boys' day today. Daddy will do some fun stuff with you. Do you wanna come with us, Papi? You can go with that. Yummy? Kalamansi juice pala yun guys. Nagtimpla ako. Alright, come back to Mama for breakfast. Come here. Go back to Mama. Rice, come here. Ito na naman tayo sa biglaang mga lakad. Punta kaming Rondo Mall, you guys. Happy day. Isama namin ang mga girls, Indy and Ayla and Holly. And then, si Arlo, banding-banding sila ni Daddy. Ay my gosh, anong oras na? It's 11:20. Okay lang naman, ba't ako nagmamadali? It's alright. Relax. Relax, relax, relax. Alam mo yung parang nasanay ka na nagmamadali ka lagi. It's okay, relax, relax. Slow down, it's alright, it's alright. Tingnan mo tuloy kung saan-saan mo na yan na. It's alright. Dalhin ko si Indy kasi matutulog lang naman yan siya sa pram. Tapos it will just be easier for Dan as well. Come inside my house, baby. Here's the door. Aww, you playing with Indy Olo? Before we go? My cat. She loves you, Olo. Hi, beautiful. Hi. You can't find me. Ah, You can't find me. you can't find Kuy, she said. You can't find me. Let's come to my house. There's the door. Ay, nag-earrings pala ako. Tinanggal ko yung earrings ko kagabi. And you can't find me. Come inside. You can't find me. I like this ano. I really like this sunscreen, guys. Kasi tingnan nyo, oh. As in, walang ka-white cast, white cast. Kasi yung kulay niya, parang clear lang. This is from Beauty of Hoson. Yung kanilang Ginseng Moist Sun Serum. It is moist. And ganyan yung finish niya. Nang walang something over it. Thank you.
Did she? Oh, say thank you. Oh, good job, Didi. So, kung ayaw nyo ng ganyang finish, yung parang dewy, hindi nyo yun magugustuhan. But I like it. Perfect to sa mga dry skin. Trust in me when I say, oh, pretty baby. Naka-shorts lang ako. And then, magsasandal lang tayo. Come here, Didi. Oh, come here. Bye, come here. Oh, hug Daddy, go. Oh, look, Daddy. Bye, Dada. Dada, look. Oreos. Can I grab a pack of Oreos for you to go? I have it in the bag. Yeah. Bye, Coach. Where's my hug? No, love you. Enjoy your day with Daddy, okay? Please have a roll. Oh no, go say bye to Arlo quick. She forgot to say bye to Arlo daw. Si Indy wala nang pakialam. Si Arlo? Oh yeah. Yeah. Arlo's a good boy. Let's go. Mag-ano lang ako, sandal, Charles and Keith. Okay ka na? O gusto mo maghiram ng open? Okay. Ang very white siya, be. Tapos ang ganda din ng audio niyan. Wala ding lens. Yeah. Diba? Yun na. Ang cute. Ganda. Tsaka maganda, very clear. Holly, can you just look at the back if the pram is there? I know it's there. Daddy said it's there. Just wanna make sure. In this pram, yep. Oh, good. Yeah, pag wala na doon, kasi nandun yung sa baba kanina. Yeah. Ay. Ganda. I like it, parang. 17 minutes. Baka walang traffic. Di, mahuhulog nga lang yan siya dyan. So, dapat siyang... The what? Oh, sorry, babe. Wait. Ano ka ba? Ano lang. Ano? Ay. Anong ginawa mo? Adjust lang? Fairness ko. Tapos, ano niya lang. I-pull Yeah. niya. Mayroon ka i-prepare sa ilalim kasi. Tapos kaya alam, mabilis na lang din yan. Yeah. Ano yan? Ano yan? lang? Ano, yung... Akala ko kanina tao. Akala ko poste. Kaya nga, parang poste ano yan? Eh, bin. Yung bin. May bin? Oo, ayun o. Kung ano yan? Parang tao. May bin siya. No, the shadow. The shadow of the bin. Yeah. Dito na kami, guys. Sa elevator. Dito kami nag-park sa Target na car park. Ano? 20. Yeah. Yeah, go. Quick. Machi-machi yung dalawa. Yan yung binili namin sa Zara. Alright, go in. Go in. In here. Let's go sa Adidas, guys. Tingnan lang natin kung ano meron sila dito. Tingin lang naman. Alam mo, pumunta na tayo sa Burnside na Adidas, di ba? Yeah. Asan? Oh, yeah? Yeah. Ayan, okay, tingnan. Yeah. Tapos magaan lang. Ang cute, oh. Try mo. Size mo ata yan. See? Sa mga ano ba, tracksuit. Mga ano natin. Pwede din pang airport. Tapos mag-socks lang. Ang cute. May black din. Ay! Manay, ang ganda ng black. Ano lang, soft. Ay, ang cute. Ah, yeah. Mas maganda sa ano yun paa. Yan, parang masakit sa ano kuko. Yeah. Ay, maganda to. You can't reach it. Budol time. Sabi ko, try niya. Para machi-machi kami. Alam mo bang, nung nagpunta si Mers ng Burnside, nakita niya yan, nagustuhan niya din. Sabi ko, mayroon ako niyan. Kaya nga, itry mo nga. Ang ganda nga. Anong size yan? Yeah. Ay, ang perfect niyan sa suot mo ngayon. Budol time. Uy, pero maganda to. Maganda to sa ano mo, farm. Mag-aalita talaga gusto ko. Maliit to sa... Siguro medium naman. Maganda siya kasi crop. Budol time. Kaya nga.
Maganda. Yeah. Dance, didi, dance. Dance, didi, dance. Dance, didi, dance. Dance, didi, dance. Good dancing. Sayo-sayo lang siya guys. Ang cute niya. Dance, didi, dance. Oh, good dancing, Didi. I love Didi's dancing. Dito kami sa H&M naman. Maybe ate, wait, so 5 to 6, the size down will be 4 to 5. Yeah. Yeah? Will that fit, Ayla? Sige daw, ate. My heart, man. Wala bang? Ayla, how about that one? The one Holly's holding. Sige daw. Yeah. Perfect, no? Ayan. Dalawa na. Dapat kasi yung ibili dito, mga pang winter na. Kasi marami na siyang sama. Tapos may mga ano dun manay, oh. Pang inner, see? Nakaset. Yeah. Tulog na si Indy pala, guys. Oh. Ito din mga ganito. Ay. Akin? Yeah. Okay na ako sa leggings. Ay, ang cute manay. 7 lang, oh. Ano kay Indy? Oo, yan cute. Oh my gosh, ganda rin yung si Bear. Oh, hindi? Ito din cute din to. The smiley one is nice. Ito, nakita mo na ba ito? Meron ba yan? 9 to 10. Oh, hindi na match-match. Okay na ba tingin? Wait, okay, Ayla, look for yours. Perfect. Oh, yeah, the Now day of that's yours. too big. Wait, Ayla, sige, I'll look for yours. Ito This pa one, konting-konting, so ang dami na dito ang babayaran. kaya nga. This one is nice. Ang ganda ng smile, Kaya lang guys. malaki. Maliit. Malaki kaya hindi maliit kaya Ayla. Oh my gosh, that's cute, ate. Yes. And ganda na. Yes. 3 to 4. Paano natin ito dadalhin sa mag-vlog yan? Sako ang dadalhin natin. Ay, ang atin kakaiba. Kakaiba siya. Ganda, be. Kunin mo. Kakaiba. Alam mo, dapat pumunta tayo sa boys because my arm long. Hindi pwedeng wala sa wala na Hindi sa nga natin siya sinama. Ito, oh. Guys, ang dami na naming nakuha. Ito kay Dee. Ano size yan? 18 to 24? Mom, when are we going to Melty? After this, okay? After this, I promise you. Tingnan mo yung prom namin. Punong-puno. Para sa mga kids. Ito naman, kain ng kain. Meron pa dito, oh. Sabi ko kay Manay, ang dami naman ito. Tingnan yung ang dami. Sabi niya, 3 kasi anak mo. Ano yan, hinahanap mo? Wala, isa na lang. Bayad tayo dito. Ayan. Where are we? Milk tea! Kanina pa kami kinukulit nitong dalawang to ng milk tea nila. Nasa dulo kasi yung milk tea, so kailangan muna naming daanan lahat. Ayla, up! Up! It's dirty! Up! So yucky there. Can I sit? Well, not there. Gusto ko pumunta dito sa Glassons eh. Katabi lang siya ng Coco. Oh my gosh, ang dami ng pinagbago dito, guys. Yeah, let's go. Thank you. Hindi ako nagtatry masyado. Ayoko nga niyan. Ito lang kasi ano. Right. So what's in it? Naghihintay talaga siya, guys. Oh, andun talaga siya. Kanina pa talaga siya naghihintay. Look at her. You waiting? I know how to open it. Let me say. So yours have red bean? Yeah. Mine's blessings everywhere. Wala pa ginagawa pa. Mine. Other, Holly. Thank you. Bait ni ate. Thank you, Nanay. Thanks, Mom. She's so nice, isn't she? Hey! Mom. Hey! Hey! Do it once. I know. Hey! Once and hard. Hey! Oh, Jesus Christ. Hey! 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 Good. Mine
Ang daming tao sa Blossom tingnan. Yeah. Good job, girl. Wala na silang yung pa-umbrella, B. Yeah. Wala na pa-umbrella. So, asa gusto mo mag-mayon? Nandito lang yun. Yeah. Ay, ang cute na rin. Hindi kasi. Yeah, ano magaganda. Napili ko yung malaki. Try mo ata. Ata. Nice, ate? Wow. That popped. It's a big one. Nice, ate. It popped. Let's try it, Ayla. See? It's a big, it's a big bowl. Try Laki Ayla. yung pop niya. So parang, You wanna try? No, try Ayla. There's a bubble, no? Ayaw niya. tamis talaga nito. Ah, actually, hindi masyado matamis. Let's, yeah. It tastes like something. What does it taste like? May tinry siyang iba eh. Gusto ko pumasok dyan o sa Glassons. Si ate o nagsastock. Kanina pa si ate pabalik-balik ng mga damit eh. Yeah. Dito kami sa Glassons with my girl. Try kami nito guys. Mga basics. Let's try it on. Alright, we're done. Holly, show me, Bob. I got two. Wala, nag-tiktok na si Inday. Gusto mo pumasok doon? Dito na kami sa Meyer, guys. Look at my gorgeous girl. She needs help. Manay, she's free. I don't work for them. Oh, okay. I don't know Oh, that's alright. I don't know where she is. Show me your blush, ate. She's been applying blush herself. Parang gusto ko yung ganyang pagka-apply. You have to teach me how to do that. I like it. Just under your eye. Looks so pretty. Oh, she's awake pala, guys. Happy day! Makain na siya. What colors did you use? She did that herself and she looks beautiful. Ako ano-ano lang. Ikaw na talaga, Day. I'll try to apply my blush like that. Let me see yours. Looks pretty. Yeah, you guys look so good. Alright, stop touching, please, Ayla. That's enough. We're on our way home, guys. It is 4:58. We're good. Hi. Hindi sa'yo, hi. Di, ikaw na talaga. Di, alam mo, vlog ni mami mo yung ano. Hello. Hi. Gusto ko siya yung hi. Yung lumapit siya sa akin, hi. Uwi na kami, guys. Last night na nila. Uwi na pala sila. Hindi pala kami bukas. Maagang ano namin. Ang departure. Yeah, tapos may sports din pala si Arlo bukas. Ano oras si Arlan? 9:45, so okay na. So, drop po kayo. Mapag-drop mo, mag-coffee ka na somewhere. Hindi na yun, ano. Yeah. Oo nga, no. Kasi anong oras ba kayo dapat nandun? 8:20 ang ano, pick 8:20? Ang pick up. So mga Yeah. 8:10, 8:20, 8:45. 8:20. Sa'yo ba yan? Yeah, 8:20. Okay. Iba na. Friday yan, sis. Yung baba. 8:45 pala. Yeah, 8:45. Yeah. So mga 8 ano tayo? Ano mga 8? Ilang minutes? Dapat anong oras na kayo nandun? Before 8:30? 8:30? Yeah, mga ganun. Yeah, alis tayo mga just after 8. That means like earlier, I guess. Ah, sabay tayo alis sa kids. Oo. Yeah. Ano, si Alis yan sila, yeah. Oh, Ayla, at siya. 8:10 na siya alis. Bahay na kami, guys. Pakuluan ko lang tong pork. Meron pa pala ako sa ano, freezer. Mag-ano kami, yung crispy pork ba? Crispy pork belly. Pakuluan ko lang to. Kasi air fry natin mamaya. Again ko lang to magic sarap. Tapos ano, baby Bay leaves. Ang top. May pepper ka yung ano. Pepper, yeah. Buo, yeah. Ay, baby ka. Ha? Oh, yung laptop niya. Open yung laptop. Magla-laptop, mag-work na naman siya. Dumaan kami ng Kohl's para bumili ng mga kulang lang namin. Hindi nabili nila kahapon. Ang baon ni Ayla sa school, croissant. And then, yeah, bumili akong pork belly. Pero meron pa pala kaming pork belly.
And then magluto akong rice. Tapos mag-haul tayo, guys. So si Dan at saka si Arlo nagpunta kina Sharon. Isa lang yung bag natin. Hindi na ako kumuha ng bag kasi ang laki ng bag ko sa H&M. Ang panalo sa shopping trip na to is ang mga bata. Ako din pala. Panalo ako sa mga sale. Yung mga items na nakuha. Yung isang item na nakuha ako naka-sale. This one. So, sa Maya ko to nabili and it was on sale. Tapos nasa rack siya ng further 50% off. You guys, nakuha ko na lang to ng 25. Ang ganda. Ganito lang siya na dress. Pwedeng like, you know, kapag nasa resort, pang dinner outfit. Ang ganda niya. Originally 100. Naka-sale siya ng 50. Further 50% off. $25 ko na lang yan nabili. Ay, meron pa pala. I got this from Sports Girl. Jeans or pants na cream yung kulay. Ayan. Tinry ko and maganda kasi siya. So I got that. And then naka-apat pala ako today. Thank you, Lord. So this one is from Glassons. Maganda siya. Ito yung baby tee nila. $20 lang to and it's 95% cotton. And then ito, tinry ko siya. Ang ganda kasi yung kulay. Ang ganda niya sa necklace ko kanina. Tapos this with, trench coat na light brown ba? So, yan. And then, ito sa mga bata na to, guys. This time, hindi na ako nag-isip-isip talaga. Kasi sabi ko, they need some summer clothes, more pang malamig. Usually, kasi kapag nagsha-shopping ako, inisip ko, ilan na ba yun ako kay Arlo, ilan na ba yun ako kay Ayla, ganun. This time, walang isip-isip. Kinuha ko na lang talaga yung mga feeling ko kailangan nila. Hindi pa kasi ako nakapag declutter ng matino. But, na-check ko kagabi yung basket nila or yung storage nila kung saan meron dun yung mga malalaki nilang mga gamit. Hindi ganun kadami. So, okay lang ako mamili. But mostly mga pang malamig. I got this one for Arlo. Naka-sale to, guys. Panalo tayo sa sale. That's only $5 from 13. Ito tapos cream na shorts or cream na pants. Yung suot niyang pants kahapon. Perfect niyan for Arlo. This I got for Arlo as well. Naka-sale siya. I know dapat pang malamig na. Pero meron kasi kaming upcoming trip na magre-resort kami. Nakabook na yun for April. So ito naka-sale siya. $18 na lang. So ayan. And then ito naman for Ayla. Yun din yung iniisip ko. Pang inner or Naka-sale din kasi to. Dalawa na siya. And then, ito I got for D. So, mga size 2 na yung kailangan ko kay D. Yun si D, yung hindi ko pa na-check yung mga gamit ni Ayla. Pero, okay lang. It's fine. Naka-sale naman to siya. So, 3-pack ng mga long sleeves. So, kapag malamig na yung panahon, pwede niya to pang bahay. I got this for Arlo. Ang cute nito! He will love this. Naka-sale din to. For D din, guys. Oh, from 15 down to $8 na lang. Ang cute! And then, ito hindi to naka-sale but that's okay for Ayla. Mahilig kasi siya kay cinnamon roll. So, I got this for her. And ang cute nito! Naka-sale ba to? Yes, naka-sale to. Oh, look. From 40 down to 18. Look at that. For D. So again, mga long sleeves. This is for Ayla. Oh my gosh, I love. For some reason, nagugustuhan ko yung red lately. Pero basta, may gold. So ito Yung suot ko kanina, wala yung gold hardware. Pero nga, kasi suot ko tong necklace na to, parang ang ganda niya tingnan. Ito, gandang-ganda ako sa kanya. It's for size 3 to 4. Pero kasya to kay Ayla kasi medyo wide siya. So this with jeans, ang perfect na diba for winter or for fall. Kasi knitted yung material niya. Ang cute nito. May heart pa pala siya na details. Ito lang pala, heart detail. Ang cute nito. Pang resort outfit niya din. And then ito din. For Ayla din to. Ito, nasa tag kasi siya na 342 na tag. Nakasale siya ng $4.99 na lang. Tapos, libre pa yung isa kapag 3 yung binili mo. So, yung kay Holy, naging libre. Ito sa'yo, ate. That's yours.
I think that's yours. Yeah. Indies is 3 to 4. Ayla's is 5 to 6. So, matchy-matchy si Ate Ayla at saka si D. At saka si Holly. Ito 3 to 4 yung size, pero parang kasya naman yan kay D. Mom, Yes, Bo? $42, I think. Oh, do you? Mom, guess what? What? $5 is the smallest. I only got one $5. Oh, really? Yeah. That's alright. Yeah. And then again, another resort outfit for Ayla. And then ito guys for Arlo. So chat! 342. So tatlo. Pero dalawa lang yung binayaran ko dito. Ang gaganda guys. Pang ano din. Pang malamig for Arlo. So originally $15 isa. But because meron nga sila nung 342 na deal, $30. Tatlo na yung akin. So I got this one. Size 3 to 4. Yan na kulay. And then ito na kulay. And then, this one. Ang gaganda nito sa mga jeans ni Arlo Boy. Panalo pala kaming lahat today. Wala si Dan kasi specifically, hindi ko alam kung nakuha yun sa vlog. He said, do not buy me anything. So, I respected his utos and I didn't buy anything for him. But that's everything. So big! Malaki pa sa kanya. Tingnan niyo. Hilig niyan mag-try on eh. Alright, more clothes. Come here. More clothes to try. So cute! Let me see. So cute! Oh, so cute! Why? Ay, so cute! So cute! Ang cute. Let me see. Oh, so cute! Yeah. Ano size 2? Size 2, yeah. Ang perfect ng top na yan. This is 3 to 4. Size 3 to 4, yeah. Pero ano kasi siya? 2 to 4. 2 to 4. Tight fit kasi siya. So sabi ko magkasya. Oh my gosh, ang ganda. Apakaganda ng aking Inday. Oh no. Inday. Say Inday. Eh. Maganda ang ano. Yeah. Isa pa siya, long sleeve yun, di ba? Oo, may yun. Yung suot niya kanina. Guys, kinakat ko na yung ating pork. Luto na. Kain na kami kasi 6:40 na. May klase kaya si Ayla bukas. Apaka crunchy din ng balat. Ininit mo na yung rice mo? Kainin mo yung balat. It's good yan. Kasi may amoy ito nung luto natin. Yung balat mo na kainin mo. Balat. Sa itong balat. Diyos ko, makasalanan tayo ngayon. Yan, sarap ng sauce. Sarap ng yummy sibuyas. See? Perfect. Diba? Oh, babe. Good job. Ang sarap ng sauce din natin. Yummy sibuyas. Ito yung isang may laman. Yeah. Kuha ka dyan. Parang ng bata to. Ha? Okay. Ang sarap ng sibuyas, ang pino-pino. So good. As in. Wala na. Luto na din yung rice. Luto na din yung kay Ayla. Si Ayla magme-meatballs at chicken nuggets. Sarap ng ulam natin pero yung gusto niya. Si Arlo at saka si Dan tapos na kumain guys. Pauwi na. Kaya nga eh. Kina Sharon kasi. Si Ayla, meatballs and chicken nuggets. Indy's eating meatballs. She's all the way there. Oh, love you, baby D. Oh, Auntie's feeding you. Oh my goodness. And meron pa tayo na ito. Busin namin yung, nagmuskato kami kahapon, hindi lang namin nag-vlog. It's very, oh yeah, kagabi. It's very, diba? Crispy, crunchy. So good. So good. Pork, crispy pork, and sauce. Ang sarap na sauce. Padala ng tubig niya, pabalik mo ha. Please.
face, yes. Thank you, Tita Manay. Oh, you're thirsty, Papa. Daddy, my dad not even that. Pareho kami ng tawa kami tatlo ni Arlo. Yeah. Yeah. Sis! Hello! Sus, buyag, oy! I don't need to unfriend. Tingnan itong mga batang to. Alright, bedtime, girls! Good night! Yeah, Ayla, you have to sleep, okay? Because I'm waking you up early tomorrow. Say good night to Indy, ate. Yeah. Oh, Arlo got a present from Tita Manay, an advance birthday present. Would she be awake? She will be, yeah. She'll be awake, yeah. She wakes up really early. Yeah, she does actually. Yeah. Alright. Say bye to ate. Say good night. Good night. Mom, I have hiccups in the afternoon, in the morning, in the afternoon, and in night. Okay. Alright, come on. Go to bed. Ayla. Good night, baby. Love you. Good night, Ate Holly. Like my bed. Good night, my love. Good night, ate. Love you. Love you. Hello. Where are you going? Are you sleeping here with the girls or are you sleeping with us? Alright, let's go. Alright. Oh, oy, what? Nag-hug siya sa akin. Parang dito siya matutulog. Are you sleeping here, Day? Ayun na. Alam na niya saan ang mga libro. Okay. Magbabasa muna. Pwede pass? Pass. Which one's that one? Is that our book? Okay, that's our book. Oh my goodness. You wanna read this book? Alright, let's read this book. Come on. Stickman, oh Stickman. Alright. Ah, there you go. Holly can read this. Perfect. Alright, let's go to our room. Let's do that in our room. Say good night. I'll do that for you in our room. Come on. Good night, guys. Indy, come here. Ay, gusto niyang makinig sa... Hoy, tara na. Alright, guys. Bye. Be good. Bye.